Hello everyone! Welcome to my vlog! So, for today's video ay magluluto tayo. So, ang ating menu for today is chicken afritada. Kasi, pangalawang beses ko pa lang siguro ito magluluto nito. Kasi yung first time ko is nasarapan sila. Kaya, ito ang mga ingredients. Tignan nyo. First, yan, chicken. Ang binili ko is leg part. And then, sibuyas. Bawang. Patatas. Chicken cubes. And lagyan din natin ng okay cheese. Kahit konti lang, okay na yan. And original style Del Monte tomatoes. And then, hindi mawawala ang Del Monte Kitchenomics. Charing Ajinomoto. So, ayun lang ang ating mga ingredients. Simpleng-simple lang ang ating pagluluto. Walang bahid ng kahit ano pa man. So, first, hihiwain muna natin ang mga lamang lupa. Lamang lupa. The sibuyas and the kamatis. Okay lang yan, huwag yun ang tignan. Mukha ko na lang yung tignan nyo kasi ako lang naman yung maganda rito. Sunday is cooking day. Yeah. Dahil paminsan lang naman ako nagluluto. So, ang aking muda is sa sobrang sarap ko magluto. Panis sa akin yung chef kong kapatid. Panis mo. Walang-wala sa panlasa ni Ghel yun. Di ubra. Dahil ako lang ang malakas. Charing. Ang hirap. Kung ayaw mo, wag mo. Charing. Ayan. So, let's start the... Ayan yun na, hindi nyo na makita. Titignan nyo pa. Kukunin nyo pa yung style ko. Charing! So, ano ugali? Yan. Iwain lang ang sibuyas. Ang bawang. Like this. Kahit di nyo naman nakikita. Yan. So, chicken afritada. Chicken afritada, yeah. So, tapusin ko muna ito. Tapos, babalikan ko na lang kayo pag okay na. Pag gayat na lahat. Kasi nakaya naman mag-intay kayo dyan sa yung ganda ko lang nakita. Masyado ko yung abusan. Chat. Taba ako. So, guys, babalikan ko kayo pag tapos na lahat. Yung nagayat na, yung luto na lang. And guys, tapos na ako magayat. Lapot na lapot ako dahil may nakalimutan pala akong ingredients. So, ito na. Papakita ko na sa yung mga na-chop-chop ko na. Hirap. Yan na. Na-chop-chop na yan lahat. So, ito pala yung nakalimutan natin. Ang bell pepper. And the cheese. Yan na. So, mag-start na tayo mag-gisa. Yeah. Ayan. Medyo mainit na. Lagyan na natin ng mantika. Ganyan lang. Sakto lang sa panggisa. Yan. After nyan, kainitin lang ulit natin and hinaan na natin ang apoy like this. Ganyan. Ganyan lang ang apoy. Yan. Next is ang bawang and sibuyas. So, wait lang. Isa lang ang aking kamay. Yan, igigisa na natin. Bango guys. Super bango. Like, charing. Yan. Gisa-gisa lang. And then, pag medyo brown-brown na siya, na. Pangit ng kaldero. Kasi ano yan, pinaglutuan ko kagabi ng banana. Alam niyo naman, mahilig ako sa banana. Kinuskus ko ng kutsara. Ganyan yung nangyari. Yan yun na guys. Ang mahalaga nakakapagluto. Charing.
Wala akong katulong mag-video. Ano ba? Hirap na hirap na ako. Charing. Yan, gisa-gisa. And then, kung napapansin nyo, medyo brown-brown na siya. Pag amuyin nyo guys, sobrang bango niya. Gisa pa lang yan. Talong-talo ko talaga yung kuya kong chef. Charing! Shout out sa'yo! Shout out sa'yo! Shout out din sa'yo! Ang cute mo pa din. Kahawig mo si Joao. Bagay naman sa'yo, Lods. So, next is, lalagyan na natin yung chicken. Wait a minute. Guys, nalagay na natin ang manok. So, halo-halo lang. Ayan. Kasi na kayo kung magulo yung video ko. Kasi, ako lang mag-isa. Ayan. So, stay put lang natin ganyan. Hanggang sa mag-brown din siya. So, mamaya-maya, dyan yung nagtitimplahan niya ng paminta, sibuya, paminta, bechin, and asin. So, wait lang muna natin, medyo mag-chorba-chorba siya. So, be right back, guys! Guys, to give you an update, ayan, medyo brown-brown na siya. Kala nyo, hindi na babalik, no? Kasi, hinintay ko talaga siyang, talagang cook, slow cook heat. Charing. Ewan ko. Medium. Paano yun? Ano yung tawag doon? Slow cook heat? Tama ba? Ay, nakubala na kayo. Yan. So, patagalin pa natin. Yan. Medyo brown-brown na siya. Nakikita niyo? Ayun. So, wait lang natin. Mga ilang minutes pa, guys. Tapos, saka natin ilalagay ang patatas and the bell pepper. Okay. Bye-bye! So, ayan guys. Ayan. Kita nyo naman. Woo! Ang bango. So, we will put the patatas. Put the patatas. Then, alam nyo kasi masarap maraming patatas. Kaya, lagyan nyo. Ang gulo-gulo na ng video. And then, the bell pepper. Bell pepper, pang ano lang naman yan. Pang chorba lang yan. Kaya, okay lang kahit ganyan nakakonte. So, mix well. Nakita nyo yung mga gilid-gilid na yan. Putong-putong. Ano na ang video? Sorry na guys. Kung hindi stable ang aking video. Dahil nga, ako lang ang mag-isa. So, ayan. Papakuluin pa natin siya ng kaunti para naman sa patatas. So, let's wait for the best result. Ha? Takpan ko ulit. Tcharan! Guys, kung nakikita nyo naman, is medyo okay na yung patatas. So, lalagyan na natin ng tomato sauce. Oh, sarap. And then, ito, is lalagyan mo siya ng konting tubig. So, paano ko lalagyan? Mamaya na kayo. Bye! Meron na siya tubig. Hirap na hirap, Ghel. So, mix ulit natin. Ayan, afritada na. Diba? Afritada na guys. Yan. So, lalagyan ko muna siya ng tawag nito, ng chicken cubes, and then yung cheese, ilalagay ko na din. Tapos, mag-food, iti-taste na natin siya with rice. Okay. BRB! So, ayan guys, tapos na. Ito nyo naman yung montage. So, let's taste na kung masarap pa siya. Ako, magbibigay ako ng honest review dito kahit ako yung nagluto. Yan.
Charot. Yung ano pa lang, gusto ko yung leg part. Leg part. Yes! This one. Siyempre, pinakamalaki yung kukunin. Yun yung pag madudupang. So, tikman natin. Tingnan natin ang zabaw. So, guys, let's taste it. Kung parehas ba ng niluto ko last time o nakachamba lang ako nun. Pwede na turn into chicken. One bite! Ano, parang mas masarap na yun. Ang sarap. Yeah. Wala, ang sarap. So guys, pwede kayong magluto kasi sobrang dali lang niya. And then, mura lang siya. Itong gantong karami is, ano na, yung mano ko is 140 ata. Tapos the ingredients is 60 pesos lang. Kaya nakalasas ako ng 200 pesos. Pero, sobrang sarap na. So guys, huwag nyo na akong panoorin kumain. Kasi yung madidismay na kasi baka makawin extra rice pa ako. Yun na guys. Sana nakatulong tong video na to para makagawa kayo ng ganitong dish. Wow! Kala mo na. So guys, thank you for watching. Bye! Kakain na ako.